Ito'y nagbabalik ang Spicy Opa mo na talaga nga namang may isang salita hindi katulad ng ex mo. Ng ex mong walang isang salita hindi na bumalik sa buhay mo, o 'di ba? Anyway, mahal, balik chinitok sa tayo sa pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 rason kung bakit mas okay daw jumowa ng mas bata sa'yo. Ito daw lang kasi disclaimer, si Kim Chino ay hindi mahilig sa mas bata sa kanya. Ito survey lang to galing sa aking mga tropa. Okay? Ito na, recap na tayo. Sabi ko kanina, una, mas okay raw jowain ang mas bata kasi may fresh energy sila. So sinasabi dito, may youthful vibes na talaga nga namang nakakabuhay ng dugo, nakakatindig, tindig ng balahibo, 'di ba? Kasi nga excited ka makita ang jowa mong bata. 'Di ba? At talaga nga namang sila ay merong energy na makakapagbigay sa iyo kasi lagi kang pagod sa trabaho. May routine ka na, 'di ba? Iba yung mga nakakapagpapagod sa iyo. So kailangan mo ng taong may full energy or youthful energy para namang mabalance yung buhay mo. At ang pangalawa naman, sabi ko rin kanina, mas okay raw jowain ang mas bata kasi sila ay unpredictable. Gusto mo na ng excitement sa buhay. Kapag tumatanda ka na, medyo boring, medyo alam mo na yung cycle. 'Di ba? Papasok, uwi, kain, tulog. Pero kapag meron ka raw mas bata na jowa, ay talagang namang aanghang at magkaka-thrill ang iyong buhay. Anong thrill yung mga yan? May mga ibang POV sila. May mga ibang styles at posisyon. At talaga nga namang alam na nila ang mga styles ng pagmamasahe sa'yo. Di ba? Siyempre, kapag ganyan, di ba, galing ka trabaho, meron ka ng mga rayuma, meron ka ng mga lamig-lamig kapag tumatanda ka, pero kapag mas bata sa'yo, ay may mga na-research yan sa YouTube, sa internet, kung paano pumihit. Kung paano tanggalin ang mga lamig sa iyong mga kasukasuhan na talaga nga namang makakapag-spice up ng iyong buhay. Ito mahal, pangatlo at panghuli, mas okay raw jowain ang mga mas bata sa'yo kasi ayun na mismo, from the word itself, nakakabata raw ng aura. 'Di ba? Aminin, kapag tumatanda ka na, minsan in denial ka na sa edad mo, ayaw mong nasasabihan na nagmamatured na yung itsura mo. Kaya mas okay na meron kang katuwang at kasama sa buhay na mas bata sa'yo para hindi ka lalabasan ng wrinkles. Di ba? Kapag mas bata ang kasama mo araw-araw, definitely mahahawa ka sa aura nila, sa youthful glow nila. Kapag lagi mong kasama ay talagang pati yung mga Gen Z terms, kunwari jowa mo Gen Z, wow, ang bata! Yung mga Gen Z terms, familiar ka. So, maa-adapt mo. Pati yung mga paggamit nito, maa-adapt mo rin yung mga styles nila na talaga nga namang wow, aesthetic mo ay pang Gen Z na rin, Kim Chino. Diba? Yan yung mga gusto nyo. Yan yung mga gusto nila na talaga nga namang makakapagpabata sa kanila. Parang fountain of youth. Baka kung ano masabi ko. Anyway, mahal, ang age gap naman sa relasyon ay preference. So kung sa tingin mo ay jowa ka ng bata o mas matanda sa'yo, ay makakatulong sa buhay mo at magbibigay ng positive outcome, go lang, support si Kim Chino dyan. Ang akin lang naman, mas gusto ko mas matanda para hindi na ako nagtatrabaho para sa salapi. At pwede rin ako jumawa ng contractor. Meron pa kaya? Meron.
Biro lang, mahal. Biro lang. Anyway, mahal. Ako'y babiyahin na naman. Maraming salamat sa pagsama sa aking 6 to 9 p.m. Chinitox. Muli ako ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Susunod na po si Narakitera at Titan Jello sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Pakiramdam